Magandang araw! Welcome sa aking Panlasang Bisaya channel. So ayan, meron nga pala tayo nitong pako o fern. So ayan, isang tali po ito. So bali, ayan, tatanggalin lang natin yung dahon niya. Napakasarap nitong ganitong ulam o ganitong pako. So kayo ba, ano ba ang mga trip nyong luto dito? Dahil naisipan kong iluto ito ay napakasimple lang at napaka-healthy. So ayan, ilipat lang natin dito sa ating bowl. And then tapos hugasan naman natin siya. Tapos dito naman sa ating bowl, maglagay tayo ng 3 itlog. So ayan, ihahaluin lang natin. Hindi ko na muna lagyan ng asin. Dahil baka maalat mamaya paglagay natin doon sa ating pako. So dito sa mainit nating kawali, maglagay lang ako ng mantika. So bali vegetable oil ang gamit ko. So maglagay na lang din ako dito ng konting bawang. Sunod ko naman dito yung sibuyas at kamatis. Ayan, napakasimple lang ito, pero napaka-healthy nitong ulam na ito. So, depende sa inyo kung anong gusto nyong luto sa ganitong klaseng pako o fern. So, ayan, saglit lang natin siya lutuin dahil malata siya pag masubrang luto. Kahit anong luto dito sa fern o pako na ito, napakasarap. So, ito, ibang version naman. So, maglagay lang ako dito ng paminta at saka kunting asin. And then, kunting oyster sauce. So, kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating napakasimpleng ulam. So, ilagay ko na dito yung ating itlog. Kailangan mahina lang yung apoy niya. Tapos maglagay lang din ako dito ng kaunting sibuyas dahon. Saka naman natin haluin. So ganyan lang kasimple yung ating luto sa pako o fern. Napakadali, napakasarap. So ayan, at ready to serve na rin yung ating pako egg omelette. So, ayan, napakasarap at nakakatakam na. So, isi-serve na natin ito. Napakabango pa niya. Ready to serve na yung ating pako omelette. Maraming salamat sa inyong panonood. Kain po tayo.